Lakas ang hangin, grabe eh. Iba po ba? Drawing ganda lang. Siguro dahil lang lakas ng hangin kaya nasisira ang wifi. Alam mo baka may sira sa nila. Signal nila. Lakas ang hangin. Wow. Lakas ang hangin. Doon sa kabilang room. Matamaan ka ng pinto, mamaya na. Close mo. Matamaan ka. Saan mo galing? Close mo yung pinto. Doon yung, sa bilang mo. Sa isang room. Yung paint. Lakas ang hangin. Umuulan kasi. Wow. Grabe, nakakatakot. Ang lamig pa. Lakas ang hangin. Dito. Ay. Sarap. Every time you Sarap.